Agawan Base. Isinulat ni Jess Martin de Vera, inilarawan ni Jericho Moral. Inaabangan ng lahat ng ibon at insekto ang pagkakataong ito. Ngayon malalaman kung sino ang maghahari sa buong Bohol. Tabla ang puntos ng dalawang panig. Nakasalalay sa huling palaro ang lahat. Agawan Base. Mungkahi ni Kulisap, ang leader ng mga insekto. Sumang-ayon ang mga ibon. Pumili sila ng tig-isang puno para maging base ng bawat grupo. Ang unang makahawak sa base ng kalaban ang mananalo. Tiyak na ang panalo namin. Pag-aangas ni Bagwis, ang agilang pinuno ng mga ibon. Ano magagawa nyo? Makikita mo. Sagot ni Kulisap. Tahimik na nanonood si Pugo. Manghang-mangha siya sa liksi ng mga manlalaro. Iniisip niyang sana ay kasali rin siya. Pero wala siyang panama sa ibang gaya ni Uwak na parang sirkero sa galing umikot at kumuruba sa ere. O kay Lawin na bukod sa bilis ay malalapad ang pakpak at matatalas ang kuko. Pinanood na lamang ni Pugo ang laban ng mga ibon at insekto. Sa una, dahil sa kanilang bilis, nakakalapit ang mga ibon sa piniling puno ng mga insekto. Pero lagi silang napipigil ng mga kalaban dahil sa kanilang dami. Dinudumog ng mga insekto ang mga ibon hanggang di na makalipad. Hindi naman mapahinga ang mga ibong nagtatanggol sa base dahil sa liit at dami ng mga insektong pilit na pumupuslit para maabot ang puno ng mga ibon. Napansin ni Bagwis ang nangyayari. Time out! Nagtipon ang mga ibon para umisip ng paraan. Nakikinig lamang sa likod si Pugo. Nahihiyang lumapit dahil pagtatawanan na naman siya ng mga kapwa ibon. Napakarami ng mga insekto. Mas mabibilis tayo pero lugi tayo sa bilang. Mabilis tayong napagtutulungan. Nangangambang sumbong ni Uwak. May maitutulong ako. Paglalakas loob na sabat ni Pugo mula sa likuran. Natahimik ang lahat, pati si Bagwis napatawa. Bakit? Malakas ka ba? Umiling si Pugo. Hindi po. Pabilis ka ba? Umiling ulit si Pugo. Hindi po. Malaki ka ba? Sa pangatlong beses, umiling ulit siya. Hindi po. Maliit ka at walang silbi ang mga pakpak. Narinig ng mga insekto ang malakas na sigaw ni Bagwis. Nagtawanan ang kalaban ng mga ibon at pinanood ang nangyayaring gulo. May naisip akong plano. Sabi ng maliit na si Pugo. Lumapit ang makisig na Bagwis kay Pugo at naawa kahit ang mga insekto sa maliit na ibon nang sinabi sa kanya. Bakit kami magtitiwala sa'yo? Umalis ka na! Makikita ang pamumuo ng luha sa mga mata ni Pugo. Tumalikod ito at nagsimulang maglakad papalayo. Nang wala na ang kawawang ibon, hinarap muli ni Bagwis ang mga insekto. Tuloy ang laban! Sa isang iglap, nagsilipad sa iba't ibang direksyon ng mga ibon. Agad namang nakasunod ang mga insektong humahabol sa kanila. Puntiryahin si Bagwis! Utos ni Kulisap na hindi nagpapatinag. Nagkumpulan ang napakaraming kulisap at sinimulang habulin si Bagwis. Si Bagwis ang pinakamatuling ibon sa gubat. Pero makikitang nagsisimula na rin siyang mapagod. Unti-unti siyang naaabutan ng mga insekto hanggang sa makuyog siya. Pabulusok siyang bumagsak sa lupa habang pinuputakte ng mga insekto. Talo na kayo, Bagwis. Oo nga't mahina kami kung nag-isa. Pero malakas kami pag magkakasama. Pagmamalaki ni Kulisap. Agawin ang base! Utos nito. Huli na nang mapansin ng mga insekto ang ngiti ni Bagwis. Nalin lang namin kayo. Sabi ni Bagwis, sabay lingon sa base ng mga insekto. Sinundan ng lahat ang tingin niya. Saka lang nila napansin ang maliit na ibong tumatakbo sa malayo.
Si Pugo! Kumakaripas ng takbo, walang lingon-lingon at tinatawid ang pana ng burol. Dahil nakaibagwis ang atensyon ng mga kalaban, walang nakapansin sa kanya. Mas bumilis ang takbo ni Pugo. Malabo nang makahabol ang mga insekto. Sariwa sa isip niya ang usapan nila ni Bagwis. Kani-kanina lang. Malaki ka ba? Tanong nito sa kanya. Sa pangatlong beses, umiling ulit siya. Hindi po. Pero kaya kong tawirin ang pana ng burol nang hindi napapansin. Maliit nga ako. Kaya ko itong gawin. Makalipas ang ilang saglit, kumindat si Bagwis bilang pagsang-ayon. Umalis ka na! Hindi napigilang umiyak ni Pugo dahil sa tiwalang ibinigay ng ibong akala niyang nang mamaliit sa kanya. Natutunan niyang bago maniwala sa kanyang iba, kailangan niya munang maniwala sa sarili niya. At nakarating na si Pugo sa puno. Panalo sila! Nanalo ang mga ibon sa larong Agawan Base. Napatunayan ni Pugo ang sarili sa mga kasama. Pero higit sa lahat, napatunayan ni Pugo sa sarili niya na kaya niyang tumulong kahit iba siya. Dahil iba siya.